Okay. Ayun mo pa, par. Kaya pa? Wow. Kaya pa, par. Sabihin ko na lang kapag it's your turn. Wow. Okay. Kaya marunong na naman layan ganyan, eh. Ito yung rough road na dinadaanan namin ron. Sinama kami ng mga Koreano. Natin ng missionary Koreano. Siguro flat na yan dyan sa loob, no? Flat na yan. Wow. Ano ba? Dinaanan natin deck. Oh. Wow. Okay. So, hindi pa baklagan? Bagay. Ito, sapang bato yan pa rin. Big time yan eh. Okay guys, palabas namin ng sapang bato. So, tansya namin, hindi namin afford yung 20,000. Kasi hindi rin kami sigurado kung ilan yung mag-join. Kaya hanap pa tayo ng mas affordable. Hindi kaya ng budget. Parang maganda rin yung kalakal dito na negosyo ganyan. Matao eh. Oo, matao. Wow. Marami kang may offer na products kung ano na. Sari-sari store. Wow. Yan. Ano ito? Oh, malayo ka. Pang small group lang talaga. Mag-resort na ako yata. Alta naman pala. Ay, baby siya. So, palabas na tayo. Shoutout sa mga taga-Sapang Bato. Welcome sa YouTube channel ko. At least napasyalan ko ang lugar ng Sapang Bato. Mga pogi. Halwa hindi ako. Okay. Junk shop. Alright. Okay. Bale, Teresa Villas. Ako pang bibili niya sa isa. For rent.
Napinitahing slogan ng family ko. Okay. Server clear. Shoutout sa lahat ng mga taga-Sapang Bato. Oo. Kaya siguro paggabi nito, presko, malamig na. Oo. Bagay yung mga poste siguro, ang ilaw na yan. Kaya mahirap din yung ano, pagkabili. Oo. Si Apple the Apps, dito rin siya, di ba? Sapang Bato. Shoutout kay Apple the Apps. Filipino. Ryan na po. Okay. Palabas na talaga tayo. Meron po. Kaya kami na kasama na sobrang panahon. Wow. Kanina sobrang init. Natatay. May preso yan eh, boy. Eskwelahan to. Yeah. So, dahil wala pang face to face. Barangay Margot. Okay. Shoutout sa Barangay Margot. Okay, kalabas na tayo. Nakalabas na tayo ng Marcos. So, friendship na tayo. Oh, ito may gas. Magkano kaya Kenny pag gas ng Pandinala? Balang malaki eh. Oo ah. 57 naman. Lapit na nga kay... Ay, sigurado ka pare. 50 na mo. 150 boss. 150. Oo, 150. Kaya diretong kay ang kanap, mas kanyang tindas doon. Oo. Ay nakalupay na ang mundo. Ay ito dyan, pagkakit dinala ito, dyan butan din buong Pampanga. Lagi mo na yan eh.
Oo. Hindi kasi madagol lang makina din. Hindi, matipidya rin yun. So, itong SYM ito mga kaya matali. Kasi ganyan na. Thank you. Makalulo ka kaping ka rin pa. Anong nga dyan kasi gamitan ito? Tangkay. Kasi ikarin naman kaya na itang sidecar eh. Nga dyan, yung nalayang itang anak ko, talagang nga ko ito. Kita na. Ay, nakatano naman anak ko layon. Oo, ang single. Kaya manyabot niya singitan. Mag-minimum ka ta, 80 na yan. Sagad niya kaya ilayo. Lagi natin ganan. Aurora. May drives ka na eh. Oo. Baka po. Baka eh. Marunong na eh. Pero hindi ako alam ko. Nagsuot kay kagulotan ko. Nang ginamit mo sa akin? Ay, try. Adi, yan. Motor ko ito. Okay. Matibay na ng TMX talaga, mapersala ng TMX. Sabi na nung mga. Saka na yung motor. Oo, mapersala rin siya. Kaya kung makaset-up ka niya na ako. Kahit kung may mawas ko mong racket, nag-38 kumuha ko. Oo, Anong gawa kayo pag 34, 32 yan na kumuha niya. persaya. Oo, baka makapagpula kayo ako kumuha niya. Oo. Yung 1555 talaga, 155 TMX, mapersala. Oo. Pag malit yung sprocket, ay ba't, Kasi hindi na yung matambulay mo na. Oo. Alam mga kay, mga kulit. ito makakalgal na lang ang vibration. Yan na lang may ingat rin. Tara, balala na lang kamatayan. Yan na. Kailangan itang kaya mo. Sakto mo. Kung wala kang dahilan magpakaparurot, nakapaparurot. Oo. Kaya mo, isa din diyang nakakasipit yung dalan. Oo. Pero kasi may kasabi akong kolokoy dalan. Oo, na mula lang mag-drive. Oo. Ang kolokoy, dyan ang mga pakatun. Dyan na rin tayo eh. Tapos may accident na. Nakakarap kami dalan. Kung ikaw sobrang tigat mo na, dapat may mga kasabayan ng mga kolokoy. Oo, ayun ko. It's better to give palagi na yun. Yeah, man. It's better to give kasi ka may pagsiksikan ka pa. Oo. Hanap ko pera, di karera niya. Okay mo, natagpustang maragol na. Kaso, minuna pa ang kamatayan, wala na ka manikwa. Garabyado yung pamilya. Ilan na lang mayabang, paboran mo na. Sige, mayabang na kayo. Yun ang magaling. Kaya yun ang mabilis na mo. Wow, kaya ka na indala na. Napakaganda ng ating tampabayan niya.
Dapat papamessage na ni Kaya eh. Papamessage na ni Boss yan. Kulit ka? Oo. Eh, mahilig din siya sa politics eh. Kaya bagay lang sa kanya. Makatulong yan sa mo rin. Oo, parang tamo na. Yung panahon natin na. Kulo-kulo kaya mo. Magiging pagyan mga dyan. Oo.